Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. So, eto na naman tayo ngayon guys. May share ako sa inyo. So, anyway, kung bago ka pa lang sa aking channel, this is Red Tech. So guys, may share ako sa inyo yung bago ngayon. Napakalupit. Hindi naman siya bago. May share lang ako sa inyo. Ganito pala katibay ang crown. So, ito siya guys. So, yan guys. Yan. Bali yung crown ngayon guys, ito nire-review ko siya kasi ito yung speaker nito ginawa ko, tinanggal ko muna. So yung crown guys na ito, yan Pro 2008. Bali naka single speaker lang siya guys. Ngayon yung dinadrive niya is yung dalawang 350 na GBL guys. Ayan o, GBL yan. Dalawang GBL na 350 plus isang 300 watts. Yan. 300 watts yan guys. Ayan. 300 watts yan. Ayan, 300 watts. Yan, isang output lang yung lahat niya guys, yung speaker niya. Pero napakalakas. Sobrang lakas niya guys. Ang ganda ng tunog. Ayan. Tugtugin natin siya guys. Ayan guys, bubulyoman natin siya. Ayan o, man, ganda ng tunog guys. Ayan o, sulit. Ay mo, isang speaker lang yan guys. Ang pinaglabasan o, ayan o. Yan, sa loob, ginawa ko, pinalabas ko yung speaker nya. Output, yan. Kasi ginagawa ko kasi dito, kasi ginagamit ko sa mga event namin. So, napakalakas siya guys. Yan. Sa ang ganda dyan guys, kaya niyang dalhin. Siguro kaya niyang 500 watts siguro nito. O dalawang 500 watts. Ay anyway pala guys, yung crown na ito na Pro 2008R is yung specs pala nito is nasa 450 watts. So 450 watts po guys. Ito. So yung itsura niyan sa harap is nakaganito siya. Ayan, yung itsura ng crown. Bali tinatanggal, may inaayos kasi ako. Pero buo lahat yan guys. Yan. Yan. Ginagamit ko lang kasi yung ano nito, yung board niya. Pero yung speaker hindi ko ginagamit. Yan. So yan nga guys. Pakalakas. Ang ganda ng tunog. Buong buo. Gusto ko sana i-review sa labas yan. Kaya lang may pasok kasi ngayon eh. So andito lang sa taas. Ayan o. Ganda ng tunog guys, buong buo. Solid. Dalawang GBL na 350 watts D8 saka D10. Ayan, D8. So hindi yung makita guys, ito para makita nyo. Ayan. Ang bigat. Ayan. So yan, dalawang D8 guys. Ayan. Ito kasi hindi ko kinabit na. Titingnan ko muna yung tatlong speaker sa isang load. Sulit ang tunog guys. Malutong. Natin guys bayuhin. Bahala na. Tanggalan natin ang voice. Sa kagandahan kasi guys, may graphic equalizer na siyang kasama. Ayan. Ayan o. Oh. Ang ganda ng bayo guys. Para sa nakakaalam pala guys, ang laman nito ng Crown 2008R, ito yung guys para makita niya kasi total binuksan ko na rin siya. So ayan. Ayan.
Napakalit lang guys yung laman yan. Ayan lang siya oh. Yan. Parang project board lang, sorry. Yan. Yan. Napakalit lang guys ng laman yan. Ayan oh. Bali yung transistor nito is nasa 2 piraso lang guys. Hindi ko makikita, papakita sa inyo. 2 transistor lang na malalapad. Yan. Siguro yung transistor yan guys mga nasa 150 bawat each. So 300. Pero solid. Yan, ang tunog niyan buong buo. Yan guys. Sa mga review ko ngayon, ito na. Na-backlash ko na siya. Na-testing ko na yung speaker. Na ibang speaker ang ginamit. So ayan. Kenneth Marcilo, thank you for watching. So ayan guys. Solid. So ayan guys. Eto na siya, na-review ko na talaga. Tweeter niya, the best. Pwede. Sa mall kasi gagamitin to. So yan. Sulit. Ang init niya guys. So, ang gagawin ko dito, lalagyan ko ng pan ito guys. Papalakasin ko ito. Lalagyan ko ng pan sa loob. Kasi may init na yung board. So yung gagamitin natin, DIY natin ito. Yan. Kasi bukas na siya eh. Ayun, hindi pa eh. Pag-iwalayin ko yung tweeter saka yung base. Lalagyan natin siya ng pan sa loob. Para ito na yung gagawin nating DIY. Katulad nito. Yan. Para maging power amp na natin siya. Papa-approvean ko kay boss ito. Gagawin natin power amp to. Gagawa natin siya ng box para magdo-dual amp siya. Ang mangyayari dito. 2 amplifier ang mangyayari. Gagawin natin siyang amplifier. Pa-project amplifier natin siya. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. So I hope nagustuhan niyo yung video ko. So medyo makulit na ang kamay ko. Yan. Thank you. Bye-bye.